Kakain po tayo ng Calderetang Bibe. Meron po tayong patis na may sili, tsaka mainit na rice. Alright. Kain na po tayo. Ay, hindi. Bago kumain, meron nagpapa-shoutout. Si Des Rivera Estacio from Malaysia. Hi, Tess! Ingat po kayo dyan. Des. Ingat po kayo dyan. Kain na po tayo mga ka-Foodie Bee. Ano? Tignan nyo guys. Bibi Yan. talaga yan. Paa. Kakainin niya yung paa. Ayaw mo ng paa. Alam mo ba to? Yung paa, collagen yan. Sasawsaw ko sa patis. Hindi, gusto ko yung mga patis. Kain na tayo. Alam nyo guys, bawal na po tayong magsisipaglabas sa bahay, diba? Tsaka tuwing namamalengke ngayon, isa-isa na lang po yung umaalis ng bahay. Tiis-tiis lang. Ano lang, hanggang 30 days lang yan. Opo. Kaya nga natin sa sa maling yung Maling tao? Oo, sa tao. Kaya natin nagtiis sa maling tao. Tapos guys, wag muna tayo mag-awak-awak ng kamay. Bibitawan din tayo. Di ba? Ikaw, binitawan ka na ba? Hindi. Ikaw ba? Ha? Ikaw ba? Single? Oo nga pala. Guys, Guys, kung sino pong gustong mag-order ng Bibe, opo, check nyo na lang po yung Facebook account namin o kaya yung Instagram. Makikita nyo po yung description box. Message na lang po kayo. Message na lang. Sa sobrang init guys, tingnan mo, pinapawisan na tayo. Ikaw din, Okay lang, maganda naman. Maganda naman kami kahit pinapawisan ka. Pang ano natin diba? Pang 3 days na natin ng enhanced community quarantine, diba po? Magtiis-tiis na muna tayo ng 30 days. Malalampasan din natin to. Basta magstay home at magdasal lang po. Dasal. Alam mo bang wala ng tao sa labas namin? Puro checkpoint na lang. Tsaka hindi lang yun, bawat isang bahay, namimigay po yung barangay namin ng pass, ID. Kaya kung gusto nyo mamalengke po, isang tao lang ang pwedeng lumabas ng bahay. Limitado na po lahat ngayon. Kaya natin yan mga ka-Foodie Bee. Ingat-ingat na lang po. Tsaka, lagi maghugas ng kamay. Tsaka maging malinis sa katawan. Wag matamad sa katawan, di ba? Kailangan natin maging malinis. Maligo, maghilamos, magwash ng kamay. Tapos, lagyan ng alcohol o kaya sanitizer. Sa sobrang init, no? Oo. Sana mamamatay na yung virus na yan sa sobrang init.
Sarap na may patis, no? Oo. Mas masarap kung lagyan, isawsaw mo sa sili. Ayoko. Try mo. Kahit ano, habang naka-quarantine tayo ngayon sa bahay, edi mag-exercise po tayo. Gumawa tayo ng mga mapapaglibangan natin. Mag-exercise, o kaya maglinis ng bahay. Tapos mag-disinfect. Mm. After 30 days, edi mag-gym ulit, di ba? Balik normal na nun. At least panatag ka kahit na ano, lumalabas ka ng bahay. Ngayon, tiis muna. Tiis-tiis muna sa bahay. Nakatiis nga tayo sa taong kala natin seryoso. Ngayon para hindi naman. Anong nangyari? Iiwan din tayo. Tsaka alam niyo yung kantang Lord Heal Our Land? Pakinggan niyo yung mga ka-Foodie Bee. Ang ganda ng lyrics. Pag narinig mo yung kanta na yun, mapapaiyak ka. Sobrang ganda. Siguro maiisip mo, Lord, forgive me. Sabihin mo. Try niyong pakinggan. Kanina, pinabang nasa CR ako, pinapakinggan ko yung kanta na yun. Habang nagsusuklay ako ng buhok. Bigla ako napaluha. Naisip ko, ganun. Ang ganda ng song. Gusto mo na yan. Gusto mo na yan. Sarap ng Bibe. Parang ano lang, bottle pipe, no? Ang sarap. Ayan. Nasa ano tayo? Down ng ano. Ito yung pakpak ng Bibe. Oh. Pakpak ba to? Kasi marami siyang ano. Guwit-guwit. Ano ba yan? Marami siyang buto. Hot ko yung ano. Patatas. Calderetang. Ito yung paa.
Kaya naman yan, ano yan? Vitamins yan, collagen. Pampabata. Talaga? Oo. Kaya mo. Pampabata daw yung paa ng bibe. Oo, diba? Sarap. Sa matanda dyan, kung gusto nila bumata pa ulit, kumain kayo ng ano, paa ng bibe. Kaya paa ng manok. Tsaka yun? Ah. Sa mga lalaki yun, paa ng manok. Ah. Tumatalon pa. Nakita nyo naman guys. Tumalon yung ano, paa ng bibe. Alam mo, mga ka-Foodie Bee, kaya kong ubusin yung isang buong bibe na luto yung pagka-caldereta tapos mahanghang. Kaya kong ubusin yun. Kaya mo ubusin? Oo, isang buong Ay. bibe. O di ko kayang ubusin. Sarap kaya. Kung ano yun, bangus sa tilapia, kaya kong ubusin. 5 pang kilo, ha? Talaga? Lalo na kapag inihaw. Masarap din yung ano, bibe sa lutong ano, mangga. Yun? Sinigang na mangga. Hindi ko pa na-try. Hindi pa na-try. Masarap. Ha? Gusto mo na yan. Okay na ako. Paalam na tayo. Maraming salamat po mga ka-Foodie Bee. Please don't forget to like, subscribe, share. Maraming salamat po.